What's up mga kapadyak? Meron ako dito ng dalawang tires, Maxxis tires. Galing to sa Neo Sigma PH. Neo Sigma PH kasi distributor sila ng mga Maxxis tires. Itong Maxxis Ardent tires na to, pinapatesting nila to sa akin. Hindi to sa akin, ibabalik ko din to. Pero bibigyan din nila ako ng tires. Kaya lang, ang hiningi ko kasi ng tires sa kanila na sinabi ko na gusto ko is yung Maxxis Icon. Maxxis Icon kasi yung tingin ko na parang swak na swak sa pangailangan ko. Kasi ganun lang naman yan eh. Kung ano yung tingin mo na tires na swak sa sayo, para sayo, kung paano yung mga rides na ginagawa mo, yun yung hanapin mo na tires. Sa akin, sa kaso ko, Maxxis Icon yung napili ko. Kasi yun na yung unang tires na nagamit ko sa bike ko, stock ng bike ko, naka Maxxis Icon. Para sa mga rides na ginagawa ko, swak lang siya kasi fast rolling siya sa kalsada, tapos off-road, walang problema yung kapit, okay na okay yung Maxxis Icon. Kaya lang, wala daw stock. Tapos ngayon, mali-testing natin na gumamit ng skin wall kasi curious ako kung babagay ba tong skin wall na tires doon sa bike ko. Hindi gusto kong malaman. Kaya lang, may nakita ko na pwedeng maging issue na baka hindi ko to magamit kasi 29x2.4 yung lapad ng tires na to. Yung mga 2.4 na lapad, mga pang enduro yan eh. Tapos naka wide rims pa ako sa XC ko na MTB, na yung wide rims na yun, papalitan ko din yun. Babalik ako sa saktong lapad lang ng rims eh, palitan ko din yun kapag nakuha ko na yung Icon na ibibigay sa akin ng Neo Sigma. Ngayon, tetestingin natin na i-fit to mamaya. Maxxis, madami kang pwedeng mapagpilian ng mga style ng tires, yung kung ano yung knob pattern. Depende sa klase ng ride na ginagawa mo, merong specific na tires na magandang gamitin para dun. So kung more on trails ka, kung anong klase ng trails yung iraride mo, kung more on road rides lang, adventure rides, yung mga fast rolling na tires, yung maganda doon. Yun, kapag mga folding tires, ganito yung itsura, naka-fold, madali lang iuwi, madali lang ibiyahe, hindi yung nakaisa pabilog na ganyan, yung mga wired tires, ganun yun. Meron na pala akong ginawang video na tungkol sa mga usapang tires, usapang gulong, panoodin nyo na lang din kung hindi nyo pa yung napapanood. Matagal na din kasi akong curious kung babagay ba sa kulay ng MTB ko yung skin wall. Kasi pag nakikita ko sa iba, angas ng forma eh. Lalo yung mga naka-black na mga frame, naka-skin wall na tires. So parang nagpa-pop up yung kulay ng tires kasi nga, skin wall, ganitong kulay. Sa kaso ko, sa bike ko, hindi ko sure kung magbabagay ng kulay. Kaya sana matesting natin. Sana magkasya to, 2.4, kasi alanganin yun na hindi ko sure kung kakasya nga doon sa clearance ng MTB ko, pang XC lang. Halos yung mga tungkol sa tires na mga sinasabi ko na dun sa sa isang video, sabi ko na dun. Dito may nakalagay dito sa likod na M315P, hindi ko alam ano yung ibig sabihin, high volume casing. Ibig sabihin, mas madami kang pwedeng malagay na volume ng hangin sa kanya kasi syempre, MTB. Tapos aggressive tread design, yung tread niya, ito yung tinutukoy dyan, yung design nito. Aggressive kasi trail specific talaga yung ganito, yung Ardent. Excellent performer in wet condition, so kahit basa yung trail, maputik, okay lang kakayanin ng tires na to kasi malalaki nga yung nabpatters niya dito. Kaya madami talagang napagpipilian sa mga tires, sa mga klase ng tires, kasi may specific na para dito sa ganitong condition ng road, ganitong condition ng trails, iba-iba. Dun ka mag-e-experimento, mamimili ka kung saan talaga yung swak na para sa'yo. Kasi ganito sa pagpili ng mga tires, hindi mo naman masasabi na itong tires na to, one tire rules it all, parang ganun na ito sa lahat, okay ito sa lahat. Hindi ganun eh, makikita mo talaga eh. Iba't ibang rider, iba't iba ng tires na ginagamit. Parang kanya-kanyang preference din na minsan nakukuha sa trial and error or sa recommendation ng iba ng mga nakagamit na na naka-testing na. 2.4 to, so malapad. Wala na lang natin kung anong kakalabasan. May nakalagay dito, made in Taiwan. So made in Taiwan pala to. Ngayon, testingin na natin ikabit dun sa rear tire ng bike ko. Testingin lang natin yung isa para malaman natin. Ito yung gamit ko, Icon 2.2. Sobrang lapad na. Sobrang lapad na niya. Kasi naka-wide rims, kaya malapad. Isa muna natin ang hangin, tapos testing natin ikabit yung isa. Tingnan nyo yung pagkakaiba sa pattern niya. Yun o. Ito, malalaki yung ano. Dito, maliliit lang eh. Na medyo halos dikit-dikit. Dito naman sa Ardent, malalaki na hiwa-hiwalay. Challenge siya naman magtanggal kabit ng gulong sa wide rims. Pero mas madali kasi folding. Yun yung advantage ng mga folding tires eh.
mas madali siyang tanggalin, mas madali siyang ikabit. Kesa kung ikukumpara mo sa pagtanggal kabit sa mga wide na tires. Go! Hangin na naman! Challenge talaga dito sa lugar namin na mag-video kasi sobrang hangin. Ay, matanggal nung ano? Pagkakalapat ng beads. Kung yung rims na to, hindi wide rims, madali lang siyang tanggalin. Kahit kamay mo lang, matatanggal mo na agad-agad. Yung tires, basta folding. Pero ito, ang hirap eh. Kaya kailangan pong gumamit ng tire lever. Kaya magpabalik na talaga ako ng rims, hindi na ako gagamit ng wide rims. Kasi wide rims, for enduro use naman kasi talaga yun eh. Hindi siya pang XC. So kung pang forma lang sa XC, gusto mo malapad yung gulong. Asayo, pero ako na-realize ko, yung tamang lapad na ng rims yung gusto kong gamitin ngayon, papalit na talaga ako. Sana umasya sa frame para magamit ko. Pag hindi kumasya, hindi ko magagamit. 2.4 29x2.4 65 PSI maximum. Ano bang advantage ng skinwall na tires? Parang forma lang yata ito eh. Sabi, mas manipis daw yung sidewall ng skinwall tires. So mas prone sa tire slash kung sa trails yung pwede siyang mahiwa sa gilid. Ewan ko kung totoo nga yun, manipis. Pero syempre, maporma eh. Pag naka-skinwall ka kasi, kakaiba ka eh. Tsaka mas mahal yung mga skinwall na tires kung bibilin sa market natin. So mga tip, pag magkakabit ka ng tires, itapat mo yung valve sa logo ng tires para mas wala lang, maganda tingnan. De, para daw mas madali yung mahanap yung valve sakaling kailangan mo yung bombahan. Kasi makita mo agad kung nasan yung print ng logo, dun na yun. Kasya ka! Ito ang ginagawa ko eh, nahanginan ko muna ng konti yung inner tube. Tapos ipinipit ko siya doon sa tires kasi folding eh. Mawawala yung shape niya kasi nga folding tire siya. Bali yung inner tube yung tumutulong na magkaroon siya ng shape na ganito. Kakabit ko na siya sa wheelset ko. Kailangan tama lang yung direction. Kasi may direction din yung ano yan eh. Yung tread ng tires. Yan na, pwede na siya ikabit. May nakalagay dito na rotation. Ibig sabihin, papunta dito, dapat papunta sa unahan yung ikot ng gulong kapag nagra-ride ka na. Papasakayin ko muna yung kalahati ng tires. Challenge talaga ang wide rims eh. Kasi kung hindi ka naka-wide rims, kaya mo nang kamayin lahat eh. Isa pa palang tip na nalaman ko, huwag ka daw gagamit ng tire lever pag magsisit ka ng tires. Muscle up, sabi nga nila. Kaya lang, ang hirap eh. Kung mag-tubeless ka na tires, dapat hindi ka gumagamit ng tire lever. Pero ako, di naman ako naka-tubeless. Nasit ko na yung kalahati ng tires. Sit ko naman yung kalahati. Yan, nakabit ko na yung tires, hanginan na lang natin. Mas madali talaga siyang ikabit kung naka-folding. Kasi nung nag-try ako magkabit ng wired na tires, sobrang tagal, sobrang tigas tong kabin na halos parang mapuputol na to yung pantongkab o tire lever. So hanginan ko na siya, tapos tingin natin i-fit dito sa bike ko. Pagka siya yung clearance nito sa bike ko, kakabit niyo yung unahan, tapos matetest ride siya. Pag hindi, hindi ko siya matetest ride. 30 PSI yung kinarga ko sa kanya na hangin, 65 PSI yung nakaprint sa sidewall na max na hangin na pwedeng ilagay sa kanya. 30 PSI yung nilagay ko kasi yun yung nakasanayan ko na tire pressure, lalo kung dadaan muna sa kalsada. Minsan nga 40 eh, depende sa trip. Kaya maganda rin na kung yung pump nyo may gauge para nakikita nyo kung ilang PSI na yung nakakarga sa gulong nyo. Ayun, may gauge, may tinginan. Ito na, malalaman na natin kung kakasya ba sa clearance na MTB ko. Wide rims, 40mm na wide na rims, tapos 2.4 na lapad ng tires. Kakasya ba sa MTB ko? Hindi yata kasya. Lasayad na.